Mga kakusina, samahan niyo ako sa ating kitchen experimento today, ang pickles, mushroom, and pineapple macaroni. So excited! So let's start! Lutuin ang macaroni according to package instructions. 1, 2, 3, come on! Mag-saute ng garlic o bawang. Onions o sibuyas. Ilagay ang mushrooms at hayaang maluto ito. Ngayon ay hihalo ang half a cup of sweet pickles. At mix, mix, mix. Maglagay ng tomato sauce. At syempre, halo-halo, mix, mix. Ngayon ay ilagay ang all-purpose cream. Half a cup of water o tubig. At halo-halo, mix-mix ulit. And let it simmer. Yan, kumukulo na. Ilagay ang raisins at ang pineapple tidbits. Ngayon naman ay time na para ilagay ang macaroni. Ngayon, maglagay ng salt o asin, ground black pepper o paminta. Smells so good! At mukhang ready na ito. Time to serve! I-try nyo din ang ating kitchen experimento today. At siguradong magugustuhan nyo. Hope you enjoy!